Mukhang maganda ang preparation ito. Tikman natin. Pero dapat huluin na natin yung eggs sa babaw. No, wait. I want to eat the egg separately. That's not how it works. Well, I'm gonna take it. I'll try this. No. Wala, nahulog. One by one. Mga G's, kakaiba ang content natin ngayong araw dahil Maghahanap tayo ng pinakamurang patil-patong And the most expensive battle patong in San Mateo, Isabela. at pagkukumparahin natin ang pagkaiba ng kanilang lasa kung ano ba ang pinagkaiba ng mura sa mahal na patil-patong. Let's G! So may nakita kaming signage dito ng kambingan, patuhan at pansitan, etc. Tara guys, tanungin natin kung meron silang patil-patong. Tingnan natin kung magkano. Hello po! Tao po! Mukhang walang tao, kaya mukhang sarado sila. Tsaka mukhang walang laman yung istante nila ngayon eh. Oh. Anyway, let's go to the next one. May itong malaking sign ng bulaluhan. Tatanong ko namin baka sakali nagbebenta sila ng patil-patong natin pansit. So let's go and ask. Meron po kayong patil-patong na tinda? Ay wala po. Ay ganun dito. Thank you. Thank you po. So yun guys, wala na naman silang patil-patong na tinda dito. And let's go and hanap pa tayo na iba pa. By the way, ang patil-patong guys ay authentic dish ng ng Tuigaraw, Cagayan, di ba, Mami? Yes. Pero marami na rin nagbebenta dito sa Isabela. So dito sa San Mateo, mayroon na rin pang ilan-ilan daw na naging famous sa kanilang patil-patong. So ang ating mission nga ay hanapin ng mga restaurants na nagsiserve noon. So let's continue finding, searching. Doon punta tayo sa may palengke area, sa may munisipyo area. Doon maraming restaurant. Hanap tayo. Oh, I think they have. Check natin. So guys, wala rin po silang patil-patong na tinitinda dito na failed na naman. So let's go, hanap tayo ng panibago. So mga G's, medyo mainit din ang baba at sakay sa sasakyan. Medyo naawa na ako kay wifey. Hindi yan malakas sa init. So gagawin natin, hanap na lang tayo ng signage. May nakalagay na patil-patong available here. Kasi pag randomly magtatanong tayo sa mga pansitan or mga restaurant, most of them wala naman. Kasi madalang ata ang magtitinda ng patil-patong dito sa San Mateo, Isabela. So let's find the signage na meron silang patil-patong or yung mga kilalang restaurant dito. Sa bayan daw maraming mga kilalang restaurant. So yon. So nandito na tayo sa main town ng San Mateo, Isabela. And titingin tayo mamaya dun. Mukhang busy place na to. So for sure meron dyan sa mga gilid-gilid. Kasi pag kukumpara natin ang mga patil-patong sa malilit na restaurant, malilit na karinderya, compare sa mahal na restaurant ng patil-patong. So yon, magtanong-tanong tayo. By the way, kung taga Norte ka, especially kung taga Isabela or San Mateo, Isabela, mag-subscribe ka kasi marami tayong contents na soon i-upload natin all about Norte or all about Isabela, all about San Mateo, Isabela. Mga kabsat, mag-subscribe na kayo. Andito na tayo sa pinaka-plaza ng San Mateo, Isabela. Look, that is the plaza. And may nakita kami mga kainan dito, mga restaurant na open. Tanong natin kung meron silang maliliit lang na kainan to, pero baka sakali. Nandito tayo ngayon sa may Como Coco. At napansin ko meron silang patil-patong, pero hindi natin alam kung available today. Let's go, tingnan natin. Tao po! So yun guys, meron daw silang available na patil-patong ngayong hapon. And magkano po isa? Patil-patong po? Apo 65. Just order tayo, take out tayo. Compare natin sa take out natin later on.
Okay na po, napira. Thank you po. So ito guys, nakuha na natin yung 65 pesos na amount ng batil patong dito sa Como Coco, dito sa snack house yung San Mateo, Isabela. So tikman natin to later on. Let's go. So yun guys, success. Nakabili na tayo ng takeout from that small snack house. Nagtanong na rin si Liv na saan yung possible na mahal na batil patong dito sa San Mateo. Tinuro nila doon daw sa may gas station na Excel or sa may gas station na Hilsen kasi meron daw doong parang private resort at malaking restaurant. So possible na mahal daw doon yung batil patong. Pero we'll go there and let's see kung mahal talaga yung kanilang batil patong or kung malaki ang difference. Kasi 65 pesos lang yung nabili namin ngayon na tinake out namin from Como Coco. So tingnan natin kung magkano doon sa kanila. So yun guys, nandito na tayo sa Excel Restaurant and Convenience Store. Tatanungin natin kung meron silang tindang batil patong. So yun, nagtanong ako guys sa mga dito sa Excel Restaurant, wala daw silang tindang batil patong dito. So i-try daw natin doon sa La Perfecta Resort sa kabila, sa private resort, doon sa kabilang gas station sa Hilton. Let's go, tanong natin doon. So yun, unfortunately wala sila ditong batil patong sa La Perfecta Cafe. Red's Place. So punta tayo sa Red's Place, yung isa sa parang ano ba yun, next sa private ba yun? Yeah, it is. So punta tayo sa Red's Place sa proper town again, proper town ng San Mateo. Let's go. Let's go. So andito tayo sa Red's Place. Last resort na namin kasi sabi nila dito meron and mukhang mahal din dito. Pero mukhang beer house naman siya. Pero tingnan rin natin kung meron silang batil patong. Let's go sa loob. Wow, in fairness, ang ganda ng entrance ha. So yun, ang ganda ng place, ang ganda ng mukhang maraming kumakain. Pero unfortunately, again, wala silang tinitindang batil patong. Mga pansit din daw, tsaka mga crispy pato or something like that. Pero wala silang batil patong. At dahil si Wifey ay lumaki dito sa San Mateo, Isabela, meron pa siyang isang option na naisip, which is Kutsara Tinidor, yung pangalan ng restaurant. So tingnan natin kung meron silang batil patong. Tara, tara. After driving so many seconds, yung pala ilang hakbang lang galing sa Red's Place. Nandito na kami sa Kutsara Tinidor. Tanong natin kung meron sila na batil patong. Doon ang order. Kabila. Hello po, meron po kayong batil patong? Meron po, sir. Yun. Meron daw batil patong dito. So tingnan natin kung magkano naman ang presyo. Magkano po ang batil patong nyo, ma'am? So yun guys, hindi rin pala mahal. Medyo mura din pala kanilang batil patong. Special 85, super special 95, and then ang overload 105. Take out tayo ng overload 105. So yun mga G's, maganda pala ito sa loob ng Kutsara Tinidor, napaka-cozy. Parang yung accent nila is wooden, brown, and ganda, relaxing, and hindi masyadong crowded. So but tikman pa natin kung masarap ang pagkain nila. Oh, okay. Thank you. So yun guys, overload yung in-order namin, 105 pesos. Batil patong overload, mukhang mas malaki siya doon sa in-order namin kanina sa kabila. Pero in 3 seconds, magbabago na ang place namin. Babalik tayo sa bahay para pagkumparahin ng lasa. In 3, 2, 1. Ito na po ang the moment of truth. What? Let's do the food tasting. Wow! Line. Ito na po ang the moment of truth. So malalaman natin kung 65 versus 105. Yun. So kuya, ready ka na ba para mag-taste test? Ito mami, ready ka na? Ready na ako. Mami, may background kang yellow sa... may background kang ilaw. Para kinukuha na. Yan. Yeah. That's nice. Okay, Guys, let's go. tikman muna natin to. All of us, tikman natin tong unang na to. Give me this fork. Mukhang maganda ang preparation nito. Tikman natin.
Pero dapat huluin na natin yung egg sa ibabaw. No, wait. I want to eat the egg separately. That's not Maga? how it works. Well, I'm gonna take it. I'll try this. No. Wala, nahulog. One by one. Mommy pushed me. Okay guys, tikman ko muna. Titingnan ni Daniel, the whole thing. Kuya Dirk, nauna na siya. Tikman natin itong isa. Lasang batul patong. That's good. So dito, lasang-lasa mo talaga yung liver na flavor. May atay itong flavor naman, atay ng manok. So lasang-lasa mo and yung crunchy. Meron akong nakain crunchy na chicharon ba yan or Chicharon. pork or something like that. And then yung mixture ng egg, siyempre pag sinama mo, ang sarap ng mixture niya. And yung sauce niya, malinamnam and maraming gulay, masarap. And then move to the next one. Let's taste the other I one. want to continue eating this. And this one, na mas konti ang serving. Guys, tikman natin tong isa. Kung mas masarap ba yung pansit? So, samahan natin ng chicharon. Let's see kung anong mas masarap na noodles na ginamit. Kung itong mas thin or yung mas thick. Mommy, just eat it now. I Mom, think how dapat are may we- kalamansi. To be honest, guys, So, wait, tikman ko muna. it both tastes good. Tikman ko muna ang mas maliit ang serving. With, may kasamang atay, may kasamang itlog, and siyempre yung pansit niya. Daddy, you're stealing. Dito natitikman ko yung ano yung garlic. Garlicky flavor. This one's good. Dito, mas natitikman mo yung yun yan. Garlic. Kagaya ng sinabi ni Mami, yung flavor ng ng garlic niya. Lasang-lasa mo yung spices niya. Lasang-lasa mo. How about kuya? Okay, go. Whoa, that's a big bite. Oh, juicy. Yun nga po, lasang-lasang garlic na. To be honest, tastes the same. So, Does it taste the same? Hindi po. ano masasabi mo, Dirk, sa dalawang tinikman mo? Masarap. Lasang batil patong. It has noodles in it. So, naobserbahan ko lang, siyempre, mas kukunti ang toppings nitong isa kasi special lang to, di ba? So, i-reveal na natin ito yung 65 pesos. Ang mas kukunti. Then, itong 105 pesos, It's overload. in-order namin overload. Kaya siyempre, overload din yung toppings niya. Pag pinag-mix mo lahat-lahat, siyempre, mas lamang pa rin yung mas mahal ng konti dahil ng juiciness niya at saka yung toppings niya at saka yung sauce niya, mas malapot yung toppings niya. At mas maraming karne, mas maraming laman. feel like But, it's been thick. But, to tell you honestly, yung 65 pesos, not bad. Sa halagang 65 pesos, meron ka ng special na batil patong na hindi naman matatawaran na masarap din. And of course, may mga halo din siyang mga vegetables, may mga liver, may mga itlog. And then, kumpleto rin siya Ricardo. Pero, ito nga tinatawag na overload. Isang ito, overload, kaya mas masarap at mas maraming flavor. What do you call it? Toppings, right? Yay. Yun. So yun mga G's for final words ng G-Fam. Siyempre mas marami ito, mas overload, mas maraming toppings, mas creamy kasi mas mahal talaga siya, 105. Mabibili nyo sa Kutsara Tinidor dito sa San Mateo, Isabela. And of course, sabi ko nga, not bad naman for the amount of 65 pesos. Itong mabibili nyo sa Como Coco Snack House. Mura siya talaga, 65 pesos lang. Kung budgeted ka at gusto mong tumikim ng batil patong, masarap na rin siya for amount of 65 pesos. Mabibili nyo rin yan sa San Mateo dito sa Isabela, dun sa may palengke area which is Como Coco ang pangalan ng snack house. Yun guys, let's eat and enjoy natin ang batil patong. Let's go! Wow! Daddy, you're stealing it all. Mm. Wait, which one do I eat? Sarap ng 65 pesos. No.